Plato ko na. Dami ba? Pasko ba? Pasko ba kaya ganda siya? Kailangan ka na magwakas itong pag-ibig. Bukas kaya wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Dadami ay anong saya, anong tamis. Sadyang pag-ibig natin ay napakapanginayang. Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan.